May daw. Ang tubig mo libiho ka to dito. Ano mo yung bunga, ang sa tubig. Ganun pagpawaan Ito na sila nag-away. kukuha na namin. Buhat naman ng gitana. Nagmata na sa gumi. Gawasog. One. Diba? Kung alam na ay daot kayo. Singana na. Sige, naglawas na ng tahaw na. Sakto ras. Manghul ni, sakto yung kini kung lamang. Okay. Wala lami. Kuha na tiwas ng tayo. Di ko kakuha na, burti laylaya. Mao nang gikuan nimo. Silbi. Mao nang dito sa kuan yol katong dako kayo? Sa. Tong imo ang gida ba? Kini mo ni. Tamis.